Magandang gabi ho. Hindi po ako magkakomplain tungkol sa sarili ko. Okay po ako. Kahit po sa suporta niyo, hindi man ako kasing yaman ng mga kasabayan ko, pero okay ho ako. Hindi rin po ako magsasalita tungkol sa serbisyong binibigay ng Abs-Cbn dahil kusang buo po nilang binibigay yun. Ang sa akin lang po, kung maipapangako po na yung mga mawawalan po ng trabaho sa gitna ng pandemya, magkakaroon po sila ng trabaho, na may parehong sweldo, na may parehong benepisyo, dahil ilang taon po ang binigay nila doon para maabot nila yung estadong yun. Kung meron po, tatahimik po ako. Wala po kayong maririnig sa akin. Pero, alam ko ho na hindi ho pwede mangyari yun. Na hindi mangyari yun dahil marami pa ho ang walang trabaho ngayon. Lilinawin ko lang po na hindi po ito laban against our government. And I wish our President the best. Na hindi po natin malalampasan ang pandemyang ito kung wala po siya. Naniniwala ho ako na dapat po sa panahon ngayon lalo ay magkaisa po tayo at magtulungan. Hindi po ito laban against our government. Lilinawin ko lang po ulit. Ang nilalaban ko po dito ay ang mabigyan po ng extension ang prangkisa ng Abs-Cbn. Kagaya ho ng pagbigay rin po ng extension sa ibang kumpanya na nag-expire po ang kanilang prangkisa, pero na-extend po para po dinggin ng Kongreso ang kanilang mga kaso. Yun lamang po. Nilalaban ko lang po kung anong tingin ko pong patas, kung anong pantay-pantay, dahil naniniwala rin po ako dyan. Naniniwala rin po ako na sana po mabigyan po ng araw sa Congress ang Abs-Cbn para maharap po nila yung mga paratang sa kanila, para mabigyan po sila ng chance po para sa tamang paglilitis, na tama lang naman po. Mga ma'am at sir, we are not asking for VIP treatment. Hindi po yun. We are asking for a fair chance na yun naman po ang gusto ng Kongreso, na yun naman po ang gusto ng Senado. Na tamang oras para sa tamang paglilitis. Ngayon naman ho, kung sakali po mapatunayan na mayroon pong pagkakasala ang Abs-Cbn, tama po kayo, ang batas ay batas na dapat pong sundin. Kung mayroon pong pagkakamali, ayusin. Kung sino man nagkasala, parusahan. Pero ayusin po natin ang mali. Naniniwala ako na ang lahat ho ng kumpanya ay mayroon pong pagkukulang at may room pa po para i-improve. Naniniwala po ako dyan. Pabor po ako dyan dahil pabor po yan sa tao. Lahat po tayo minsan may reklamo na tayo sa mga boss natin eh. Lahat po tayo, mapa-government man yan, maka-private, maliit na kumpanya o malaki, lahat po tayo may reklamo po. Pero hindi po ang pagpapasara at pagdagdag pa po sa mga listahan na napakalaki na wala na pong trabaho ngayon. Lalo na po sa gitna ng krisis. Alam niyo po, ako po naniniwala rin po ako sa second chance. Lahat po tayo, deserve po natin yung magkaroon ng second chance para maayos po natin yung mga bagay-bagay. Second chance to fix things. And, Kuya Jobert, mahal po kita. Alam ko po yung mga naitulong niyo po sa mapangasawa ko, naging mabait po kayo sa akin, pero aminin po natin pareho na mali po yung pagkakasabi niyo na magpakamatay na lang po si Nadine sa ere. Mali mo kayo doon. Pero naniniwala po ako, sir, na sa haba ng panahon na binigay niyo po sa industriyang to, deserve niyo po ang second chance. Sir, tulungan ko po kayo dyan. Kakampi niyo po ako dyan. At sa Abs-Cbn, kung mabibigyan po tayo ng second chance, ng pangalawang pagkakataon, tama ho natin yung lahat ng mga pagkukulang natin. Pasalamatan ho natin yung mga tao na sumuporta sa laban. Mas
bigyan po natin ng tamang alaga yung mga nagtatrabaho sa ABS-CBN kasi sila po yung sumuporta sa laban na to. Yung mga irregular na matagal nang nagtatrabaho sa ABS-CBN, irregular po natin. Bigyan po natin ng tamang benepisyo. Bigyan po natin ng magandang buhay ang mga tao. Yung mga nangangailangan ng trabaho, total alam na rin naman po natin na pakiramdam na walang trabaho, sana po mabigyan po natin ng trabaho. Yung mga empleyado na natanggal sa trabaho na matagal na palang lumalaban, alam niyo, kung meron po silang pagkakasala, may pagkukulang sila ng panahon na yun, but hindi rin po natin bigyan ng second chance. Lahat po tayo nangangailangan ng trabaho ngayon. Dun sa nag-viral ngayon na cameraman si Kuya Journally, Sir, nag-reach out ako sa mga kaibigan kong cameraman kung baka pwedeng makausap ka. Sir, usap po tayo ng maayos, pakikinggan po kita. Baka po pwedeng maging tulay ako para maayos po yung problema. Pakikinggan po kita. Wala po akong pipigilan sa inyo kung magsasalita po kayo. Sa mga nawalan po ng trabaho ngayong panahon ngayon, humihingi po ako ng pasensya at paumanhin sa inyo kung ngayon lang po kami nagsalita, ngayon lang kami humarap. At kung wala po kami ng mga panahon na kailangan nyo po ng damay namin, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. Ganito po pala yung pakiramdam ng mawalan ng trabaho. I'm very sorry. Let's heal as one. To Soljan Calida, to NTC, how do you expect us to heal as one kung kayo po mismo ang susugat sa amin? Naniniwala ho ako, sir, na marami ho kayo nagawang maganda para ho sa bayan natin. Naniniwala po ako dun. Pero sir, kung tinuloy niyo po itong desisyon na to, kahit na ano pong degree nyo, talino, posisyon, achievements, hindi po yun ang matatandaan ng tao. Matatandaan po nila, and you will go down in history. Bilang kayo po ang taong pumatay sa ABS-CBN at tumuro sa napakaraming tao sa gitna ng pandemya. Yun ho yung matatandaan namin, sir. At huwag niyo pong hayaang mangyari yun. Nakikiusap po ako na magkaisa po tayo at magtulungan, lalo na po sa panahon ng krisis. Please, magkaisa po tayo. Yun lamang po, ako po si Angel Locsin, Filipino, volunteer, artista. Isa rin po akong no work, no pay, na nakikiisa po sa inyo. Ingat po kayo ngayong pandemya. Laban ka, pamilya.